nagpa-blessing ng bahay, Airbnb pala ng iba. Anthony Leodones versus Gabe Pineda. Labanan ng mga tatay. Sobrang mahal kita anak kahit di na ako nakapag-computer dahil sa'yo. Minsan na lang naging relevant sa kababuan pa. Ano ka pala? Sucks not Mark! Break na! I posted about my financial problem last 2 years ago. Last na nga 2 years ago pa. Ito di pa pambalita na ngayong linggo atin agad simula. So simula muna natin ito. Nag-viral ka makailan. Pero nagpa-blessing ng bahay. Pero Airbnb pala at hindi siya ang may-ari. Kaya pinakita niya dito, may kasama pang pare. Yung mga anghel na nakatingin sa baba na bago mag-bless. Gigil na nasasayang yung kanilang blessing para dito. Alam naman namin hindi isa niya pero at least nabasbasa na naman ng bago. So sinabi, hoy madam, ang ganda ng bahay mo Nagpa-house blessing ng hindi niya bahay. Yan yung Airbnb na sinasabi mong bahay mo. Nang gigigit tuloy yung owner. Some-file ko sa'yo yung titulo niya sa'yo Di kita titigilan, dodoblehin ni madam yung 10k, sorry. So siguro kilala nito nag-post. So ayan. Men, pang reels lang, pang post lang sa IG, please. Pagbigyan mo na. Kailangan ko lang masabi na #blessings. Okay? May pa-catering pa. Bakit di na umabot sa pambili ng bahay yung catering? Hanggang pang catering lang. So may mga parts itong comments na ito daw pantasya niya na magkaroon ng bahay. Well, di naman masama, di ba, mangarap. Pero wag yung kunin sa realidad ng iba, yung pangarap mo. So sinabi nila dito sa mga comments na ito palang taong to ay meron din mga issue before. So meron din siya about dun sa kasalan ng mga suppliers. So dito rin nagkakilala tong nag-post na ito sa kanya. Tsaka itong siguro supplier din o kilala ng supplier. Kasi ewan ko ano tong God level performative na kailangan niya mag-post ng ganito. Hindi ko alam bakit, anong tumatakbo sa isip mo. Baka isa din tong paraan o modus. Kasi kung kailangan mo ito i-post, baka para makita ng mga prospect mo na makikipag-invest sa'yo, makikipag-ugnayan sa'yo, makikipag-usap tungkol sa mga bagay na gusto mo bilhin. Kasi ano yan parang paraan din yan ng pagbibigay ng reputasyon sa sarili mo. Kasi nakita na ibang mga tao o ibang mga kakuntsaba mo sa business na okay, business is booming, okay ka, kumikita ka, may nagkakaroon siya ng bahay na maganda, mas open silang makipag-organize sa'yo or makipag-invest sa isang venture kasi nakikita nila meron kang panggastos, meron kang cash flow. Alam ko na hindi naman basihan din agad yon kasi meron pang karakter at diba, hindi nga maganda reflection ito ng karakter ni ate ng ginagawa niya. Pero the same way rin na meron din siyang pagdating sa mga luxury brands. Alam ko ang mga luxury brands ay minsan OA o sayang. Pero kunyari meron kang suot na relo, sabihin natin AP o Rolex. Pag nakita siya ng isang taong kapwa mo bumili din nun, parang marami na agad natatapes na uncertainty na okay, may control ka sa iyong mga gastusin, marunong ka gumastos, baka lang magka-wavelength tayo para nag-uusap tayo. Pero syempre, alam naman natin, tulad ng ginawa dito ni Madam, pwede kang mang-fake. Pwedeng fake yung Rolex mo, pwedeng pinang-loan mo lang na hindi ka pa handa o hindi ka pa financially responsible para gawin yon. Pero parang the same way na nakikipag-meet up ang mga tao nag-golf na ako, ayoko yung golf Para sa akin parang sayang din siya sa lupa na sana nagagamit ng mas nakararaming tao. Pero ibang issue pa rin yun at iba pang usapin yun. The same way na ibang luxury brands ay hindi naman ay OA na or in excess na. Pero diba sino ba ako para mangialam sa mga gusto mo? Yun lang talaga yung parang skin deep initial reaction ng mga tao nakakakita ng mga ganong klaseng gamit. At feeling ko ganon na ganon din yung gustong iparating dito ni Madam. Na ganitong level ng social crime ay hindi mo na maabot. Wala ka alam yung pare parang ginawang mascot doon sa charade na itong ginawa ni Madam. Nabudol pa yung pare. Buti lang na blur na lahat ang niligyan na smile face. Kawawa naman yung mga seniors na walang kamalay-malay. Ito yung hirap baka nabugbog na siya. Benefit of the doubt. A conspiracy theory lang. Baka nabugbog na siya ng mga panlalait ng mga lola, ng mga tita mo na buti pa si ganito ang estado ng buhay ko na buhay na ikaw. Diba? Yung walang katapos ang pagkukumpara sa ibang mga tao. Baka nakinain na siya at ito na yung Venom part ni Spider-Man. Talagang pinunit na niya. Sige na! Magpapablessing na ako ng Airbnb. Baka may ganun siya. Either way, di ko alam kung anong update sa kanya, kung natuto na siya o tinake down na niya itong mga photos na ito. Pero sana mag-ingat na lang yung mga makikipag-negotiate sa kanya o makikipag-business sa kanya moving forward. Kung willing siya sa mga ganitong klaseng pag-roleplay ng taong merong bahay. Okay lang naman maging delulu, diba? Tulad ni nanay. Okay lang yan. Basta wala mga taong involved. Kasi syempre, pag nakita nung Airbnb
na tutuluyan ng iba, sa kita nila nag-viral yung post na yun, sabihin, ikaw pa yung nagnakaw, yung may-ari pa yung nagnakaw, or magmumukhang kukunyari doon sa sarili niyang bahay. So, sunod na balita kaya, low news day. So, sa pagitan ito ni Gabe at ni Anthony, kasi nag-post si Anthony nito. Kung hindi nyo nakakilala itong dalawa ito, basta mga influencer sila, may mga pinopost sila sa social media na kasame na wavelength o humor na gusto nila. Si Gabe sa politics, ibang komentary, si Anthony is more on skits at kalokohan. So either way, pinost ito sa threads, itong sobrang mahal kita anak, kahit di na ako nakapag-computer dahil sa'yo, hahaha. In-screenshot ni Gabe, tilagyan niya ng clown emoji. So sinabi niya dito na minsan na lang nga maging relevant sa kabobohan pa. Sumagot dito si Anthony, minsan na lang naging relevant sa kabobohan pa, ano ka pala? Focus ka sa kung anong ginagawa mo. Boss, screenshot mo post ko ng ganyan. Talaga magmukhang tolongges yung post ko. Hindi ako pupapasok sa mga ganito, pero wag mo ko dami sa mga kabulbulan mo, idol. Rekta mo sa akin yung issue mo. Shinare niya itong pag-clown sa kanya. Sinabi ko sa sarili ko, hindi na ako papapansin mga negative shit tulad nito. Haha. Never ko rin inisip magkaroon ng shit sa ibang creators, pero mukhang tinetesting ako ng isang idol. Binigyan ng pangit na meaning yung post kahit wala naman akong bad intention. Dahil purely satire naman nyo, matanda na tayo para sa ganitong shit. I'm doing my own thing. Focus on your own shit, pero if may issue kasi vaccine na lang tayo sa personal pag ganyan. So, sumagot dito si Gabe. Ang sabihin mo, Anthony, hindi mo nakuha yung gusto mo response sa threads. Kaya naghanap ka ng suntukan, di ba? Yung typical na si tito mo na pag wala nang mabuga o wala nang masabing logical, kailangan suntukan na lang. Para sa Game of Thrones, ito yung equivalent ng trial by combat, di ba? Let the gods decide. Pero dito, walang Diyos dito. Ayaw niyang sumama sa mga ganito. So, mali ba? Pinulpul ka ng mga tao at mga magulang sa threads, di ba? Just so happens na nag-comment din ako at nakahanap ka ng possible way out mo dito. Hindi kasi lahat intrusive thoughts mo pinopost. Kala mo ata bibigyan ka ng medal ng mga tao sa pagpupuyat mo. Tanga ka ba? Nag-anak ka tapos magreklamo ka dito sa online? Tatay din ako, tol. Satire man yan o hindi, kabubuan pa rin yan. Pinost din dito ni Anthony sa comments. Sinabi lang niya na lapag ko lang dito kasi baka biglang sabihin niya lang yung comment na clown lang. Tapos sasaktan siya. Siguro ito, labanan ng ego, I guess. Itong mga tatay na to. Pag nakikita kayo siguro ng mga anak nyo, magiging proud ba sila? Diba? Either way, hindi na dapat ito kailangan pag-usapan. Pero ayan na nga, wala na guys. Yan yun na dinatay sa ganyan eh. Wish na lang natin ang best para sa kanya. Absolute cinema. Well, tama nga naman, wala ka na magagawa. Medyo nadali ka niya doon sa kasi sinabi mo sunto ka, pero feeling ko na bad trip ka din dahil sa ginawa mo. Tapos nakita ito ni Anthony. Na bad trip si Anthony nung sinama daw yung asawa niya doon sa usapan. So, sabi nito na isang commenter, di ko bet yung Yodonis na yun na don't take his post was appropriate. Pero I think you were in the wrong, Gabe. You're not in the position to be calling him out. If anyone should address it, it should be his wife. If he's okay with it, then it comes across as you're interfering in a situation that doesn't concern you. Though not everything you see in social media needs to be responded to, sometimes choosing not to engage is the better approach. Sabi ni Gabe na, but then again, his wife already tolerated so many things about him, so I don't think she's a good basis of what's okay and what's not. So, naiinis dito si Anthony. Sinabi niya na, tol, labas ang wife ko sa shit mo. Wala akong pakialam kung hindi ikaw nag-bring up or whatsoever, pero don't effing bring my wife sa shit mo na to. Para tong Will Smith, Chris Rock yung, get my wife's name out your fucking mouth! So, wala ka alam at wala kang karapatan at hindi pasok ang freedom mo dito para pagsalitaan ng asawa ko. Kung may shit ka sa akin, sa Pasko ako ang batuin mo. Pare, sinasabi ko sa'yo, wag ang wife ko, tayong dalawa maglaro. Huwag mong isama ang asawa ko. Hindi mo alam kung paano kinais ang dating ako, pero para siyempre papakita ko ulit. So siguro, slow news day tayo ngayon ha. So I think ganito lang yan. Yung pinost si Anthony, kahit kabubuhan yan, may karapatan siya. Alam mo yun? Kinall out siya ni Gabe, pinansin niya. Pero parang ang vibe niya alam niyo yun si Liam, Joker to itong si Anthony, yun yung kanyang vibe at energy. So nangyari, parang sineryoso masyado ni Gabe yung nakita niya. So syempre, isang payaso, isang pa-deep thinker, hindi na kayo magsasalpakan. Magkaiba kayo ng trip. So feeling ko lang dito, masyado na siyang maging deep at alam ko may pinost din si Gabe na parang may sabi siya parang these things are getting out of hand, i-delete ko na lang ito, dito kailangan pag-usapan, hindi yun yung goal ko. At least kaya niya i-own up yung mistake niya ni Gabe na hindi na to kailangan pagtalunan, men. May pinost siya, hindi mo nagustuhan, siguro tinamaan ka rin kasi tatay ka na ikaw hindi mo to sasabihin, then good for you. Pero yung parang ganitong pa-spotlight effect, parang white knight vibes siya. Pag lahat ay masasawsawan mo, di ba? Wala naman masama sumawasaw, lagi ko naman ginagawa yan. Siguro may fine line din na kung paano ka magre-react sa isang makikita mo sa internet, lalo na meron ka following. Kahit nga ako ngayon, hindi ko lang ano sasabihin ko kasi alam mo yun, hindi ako naghahanap ng tama-mali dito eh. Mga tao tayo nagpo-post sa internet, kung mabash siya sa ginawa niya, dinabash si Anthony, may karapatan naman si Gabe mag-comment sa isang pinost online.
Pero yung kanilang pagtatalo habang tumatagal, yung alam mo yung sa isang series, yung first season maganda, season 2 parang okay, medyo kumakalat na yung story. 3 yung 4, di mo lang saan ang papunta yung story. Parang ganun yung vibe niya sa akin na parang dito lang nagsimula yan pero bakit umaabot na dito? At doon ako nagkakaroon ng naumay ako at napapagod ako dun sa mga kailangan kong isipin. Very tatay nga in aura yung mga ganitong naghahanap ng away at hindi naman kailangan. Pero ano ako dito, parang 70-30 ako dito in favor kay Anthony. Kasi ang pagiging payaso naman sa internet ay hindi naman kasalanan. Pagtatawanan ka pero problema mo na yon. Yung ginawa ni Gabe, okay lang din naman kasi parang kinall out niya yung bakit mo ginagawa itong katatawanan, ipinili mo to. Pero parang ang goal naman ni Anthony is mas magmukha siyang parang katawa-tawa. Tino mo, hindi ko na nagagawa yung mga ginagawa ko. Pero yun nga, dahil nga pinost sa social media, may mga nawawalang context eh. The same way na pagyari, nag-message kayo, nag-usap kayo sa chat, parang ang seryoso mo. Yung gano'n, parang feeling ko na ito lang yun eh. Pero yun nga, nakikisilip lang ako sa mga bintana ng mga bahay ng mga tatay nito. Kamot yan, baka antokin sila. Hanggang doon lang, man. Hindi na to ganun kalalim. Hindi, wala akong kailangan i-demonize o i-idolo sa mga ito. Either way, away tatay sila, bahala sila. Uminom na lang kayo, mag-inuman na lang kayo dalawa. Dinilitan ni Gabe yung mismo mga post tungkol dito. So, feeling ko mas tama si Anthony. Parang siguro naisip at parang inako naman ni Gabe yung kanyang pagkakamali. Parang meron siya sinabi about, tinan mo ako na yung magsisimula parang magpasensya sa'yo. Parang ganun yung energy. So, i-post pala ni Gabe. Ito ni last tungkol doon. Tapos dinilitan niya lahat ng mga pinost beforehand tungkol kay Anthony. So, I'll be doing the people that follow me a disservice if hindi ko i-acknowledge na I could have worded my thoughts better. Totoo naman parang off the cuff lang na parang alam mo yung pag tumayo ka sa upuan mo tapos yung isa mong itlog hindi maganda yung pagkakapatong. Parang medyo bad trip ka. Okay? So, honestly, Dad supposed to choose you for content, especially in the matter that Anthony did just never sit release. Yun nga, tulad na sabi ko kanina, baka talagang tinamaan lang siya. Naiinis lang siya sa mga ganong klase. Ibang klaseng irita na naramdaman ko pag nakakita ko ng mga ganong post. Yeah, to the point na kinulot mo agad siya. Bilang isang tatay din. Bakit? Because moms go through so much more and we barely hear them complain. I know it's a joke, nakakatawa, satire. But men have that luxury, women don't. Kapag tatay nagbabantay ng bata, ulirang ama. Kapag nanay, dapat lang. Saan galing? Alam ko naman may mga parang like, minsan may mga ganun nga na parang it goes without saying na parang most of the time ito yung mas unang sinasabi. Pero I doubt ganun kalalim yung naiisip ni Anthony para, hindi ko pinagtitripan, hindi ko, sorry na catch ng stray si Anthony doon. Pero gets ba, nagpapatawa siya eh. So, I doubt umabot siya na ganun kalalim. Diba? So, okay lang. Benefit of the doubt. Doon ako nang galing. Because it always that deep. Ayun na nga. Alam niyo yung sinasabi na it ain't that deep. For him, it's that deep. May karapatan naman siya eh. Meron siyang sariling platform. Pwede siya mag-react sa kagustuhan niya. Pero ang point nga lang naman nun is, after ng kanilang batuhan sa social media, ano ang matututunan? Ano ang makukuha natin sa lahat ng ito? Yun yung at least ang in-own up ni Gabe. But then again, with the platform as large as mine, I could have went straight to the point. For that, I apologize. Regardless kung bakit sa dinami-dami ng mga nag-comment na mas malala pa sa clown at kababuan, ako pa yung napiling i-post ito ni Idol. That's none of my business. Kasi ikaw ay isang influencer. Diba? Alam mo yan. For example, yung page ko, ilang beses ang laki nito kumpara kay Gabe. Kung ako pa lang, paano pag ginawa ko yun sa iba? How much more at how much worse ang magiging crackback nito sa akin or sa taong ipapost ko? Yun yung mga kailangan natin isip. Alam ko minsan naiirita tayo, nakakita ka pa lang ng isang mukha ng isang content creator, parang natatai ka na o naiirita, parang bumabaho na yung hininga mo sa sobrang inis. Kailangan mo kontrolin yun. Ganun talaga. Bilang isang influencer na lagpas 8 taon na sa social media, alam ko na yung ganung feeling. At isa siyang karangalan at isa rin siyang curse. Kailangan mo laging i-check ang sarili mo. I have a duty and an obligation to keep my integrity intact. Tao din, naiinis na irita, pasensya. Sana din wag suntukan agad ang nasa isip. Pwede tayo mag-reason sa isa't isa. Sa ibang bansa na punong-puno ng kaharasan, wag na tayong dumagdag. Peace and love. So, kasalanan talaga ito ng Roblox eh. Violence in the video games. So yun, ang naging whole lore. Sana ay meron tayong natutunan doon na ang mga tatay talaga kailangan ng kanilang mga asawa. So, sunod na balita at pawali, ito naman, pero si Sax na ang kanilang breakup ni Mark. Salamat sa 3 years sa lahat ng happy memories, sa pag-aalaga mo. Sa akin, hindi ko madideny na binahal mo talaga ako ng sobra. Lahat ng ito is about sa kanilang relasyon bilang magjowa. I think yung importante dito ay yung naging problema kay Mark kasi yung 50M na utang niya kay Sax na
ay di na niya pinapabayad. Pero I think merong 150M na investor sa kanya at nawala dahil sa crypto. Basahin nyo na lang yung about sa relasyon nila. Wala naman akong pakialam sa relasyon nila. Sinabi niya rito na I posted about my financial problem last 2 years ago. Last na nga 2 years ago pa. And hanggang ngayon hindi ko pa din totally nababayaran lahat. Man, laking halaga nun eh. But I'm still paying people kaya sobrang hirap na situation ko at umabot sa time na kailangan ko muna umutang para masalo ang mga obligasyon ko. I had investors, especially sa mga kakilala ni Sax na, pero papatil now ginagawan ko ng paraan makabaya pero until I know it's not enough, I have no intentions to run, and I'm really doing everything I can para maayos ko ito. So PS, walang alam o napala si Sax na sa mga nag-invest sa akin. Like I said, I posted about this 2 years ago. I lost 150M in crypto. Yes, I was, oh my god, nag-leverage trading siya. Man, ako may crypto ako eh. Pwede ako mag-leverage. Ano lang siya? At tawag dito parang storage of value, store of value. Hindi ko sinasabi ilagay nyo lahat sa crypto, pero ang investment, the best way lang talaga ay magda-diversify ka. Ikalat mo sa lahat ng mga baskets na meron ka. Lagay ka sa mga businesses. Lagay ka sa stocks. Maglagay ka sa mga GCash at digital savings. Di ako maglalagay sa banks kasi basura interest sa kanila, matatalo ka pa sa inflation. Pero kung dun ka pa comfortable, sige lang. Pero do your due diligence at aralin mo naman kung saan mo minumove ang pera mo. Kasi pera mo yan eh. Pinaghirapan mo yan. Kung di natin pinaghihirapan, ninanakaw ng mga kupal sa gobyerno. So, alagaan mo. Ako lagi sasabi, diversify. Maglagay ka sa mga ETFs o yung mga para na siyang diversified na siya. I mean, pinapasimple ko lang to ha. Mag-aral kayo para sa sarili. Hindi to financial advice. Sasabi ko lang, alagaan nyo lang ilagay sa ETF kasi parang kalat siya doon sa mga stocks involved. Mapa US man yan or PH. Meron ako sa US, may sa PH, meron akong crypto, meron ako sa mga businesses. Kinakalat ko yan kasi iba-iba ang mga times na aakyat at bababa yan. Pag nilagay mo lahat sa ang mga itlog mo, like nakapatong itlog mo, may buhok-buhok pa sa isang basket, pag yung basket na yan lumubog, pag yung basket na yan, nabagsakan ng paa, natapakan, sabihin natin, nilagay mo lahat sa mga digital banks. Sabihin natin, tumaas lahat ng rates ng digital banks, talo ka agad sa inflation. Pag nilagay mo lahat sa stocks, tapos nagkaroon ng bear market, bumaba lahat ng mga stocks, saktan ka na naman. Pag nilagay mo lahat sa crypto, nag-pull out dahil sobrang liquid niya at may ibang pinuntahan yung funds yung pera ng crypto sa mga iba pang mga markets, bagsak din agad yan. Pero kasi ang leverage trading for me, mas nasa gambling side na siya. Hindi na yan yung lagi ko tinuturo na long-term holding. Tapos kahit boring, huwag kayong magpapahabol-habol agad sa mga Tesla, SpaceX, Nvidia. Yes, malakas ang semiconductor run dati. Pero lagi nang tatandaan, kahit yung mga pinakamagagaling na mga inaaral, as in literal buong buhay nila ay stocks at trading, na ito may mga 6, 7, 8, 9 na mga monitor, iba't ibang mga graph, iba't ibang mga waves at forms na di ko na maintindihan. Sila nga nagkakamali pa din, hindi pa rin nila makuha yung market eh. Ikaw pa kaya? Doon ka na sa slow but nag-grow. Pero tandaan nyo, lahat na investment laging may risk. Okay, hindi yan parang dito lahat. Kaya nga, the best way, ang safest way is mag-diversify ka. Parang lagi may iniisip, hindi yung kailan siya angat. Pero ano yung least na bumagsak? Kasi diyan mo ilalagay ang karamihan ng mga savings mo eh. So, either way, itong nangyari sa kanya, sana may maging lesson sa iba pa mga mag-start mag-invest dyan or magkukuha ng mga investor. So, nag-invest din ako sa mga ganyan. Masaya siya kasi naiintindihan mo yung business at tinuturuan ka din ng mga magagaling sa mga ganyan. Learning process siya. Kahit gaano ka nakagaling, kahit gaano karami na ang kitain mo, kahit milyon-milyon na ang meron ka, wag na wag kang magsasawang matuto. Okay? Yung araw na ayaw mo na matuto, yung araw na sinabi mo na, di na ako makikinig sa'yo, alam ko na yan. Yun ang simula ng magiging bobo ka na. Yun yung bobobohin ka na sinasabi ni Gay. Magiging bobo ka na no. Hindi ka matututo. Feeling mo ang galing-galing mo na lahat. Kaya mo ng wag na wag mong gagawin yan. Lagi kang maging sponge. Lagi kahit nga mas bata sa'yo. Okay lang yun. Kung mas magaling siya sa ginagawa niya kesa dun sa, alam mo yun, sa gusto niyong pag-usapan, makinig ka. Ang age ay hindi dapat hadlang matuto. Ang age, ang iyong posisyon, kung nasan ka na sa buhay mo, ang learning ay para sa lahat. At sana may natutunan tayo lahat sa mga ganitong klaseng mga issue na diba, hinahanap ko lang yung mga may pake ako, tapos doon na lang tayo mag-pivot. Diba? Tuloy ito investment, gusto ko yung mga investment. Sana yun na rin matutunan natin. Kasi ibang tao, naging issue dito is, imposible doon di alam ni Sax na yung parang pagkakamali niya sa crypto. Ewan ko, kasi I'm sure baka kakilala niya before, pero hindi na ako magdadalve doon, wala naman ako alam doon. Ang sasabi ko lang yung investment side nito, which is yung sa bagle-leverage. Gusto ko kasi naalagaan nyo yung mga pera nyo eh. Diba? Kasi kung wala tayong mga pera, sinong mga kontraktor na magnanakaw sa atin? Diba? Sino magpapaaral at magbibigay ng mga jet at yate sa mga nepo babies nila?
So, doon natatapos sa ating balita. Kaya sana gusto nyo, ako ulit si James Yapper. Maraming salamat sa mga nag-invest sa kanilang oras at internet data para panoorin tong kung ano man tong pinagagagawa natin. Sana ma-bless kayo para pagbabless ng bahay ni Madam sa ating balita. Kita James Yapper na mamaalam.